Good day, beautiful people. Welcome to my channel. And today's episode, i-update ko naman kayo sa presyo ng alak at sigarilyo. Kasi yung ibang alak nag-start na mag-increase nung January pa lang. And then yung iba, itong February na. And then yung sigarilyo, nag-start na sila mag-increase itong February. And then tuloy-tuloy na yung iba. So, mga kasari-sari, kung nais niyo mag itong content, please consider to watch the video from start to finish. At dun sa mga bago lang, please consider to like, share, comments, and click the notification bell for you to get notified once may bago akong video ni-upload. Okay, here we go. Let's start. And since pagpasok ng January, hindi ko masyadong namalaya na nag-increase na pala ang mga Alfonso, Emperador, and then ayun lang yung una nag-increase kasi may mga stocks ako na naka-buffer ko last, may natira pa ako ng mga stocks ko last December, and then hindi ko masyadong namalaya, hindi ako nag-check ng mga pumapasok na ano sa akin kasi hindi pa ako masyadong nag-order. So, nung pag-order ko itong January, naku, ang taas na pala ng Emperador. Nag-taas pala sila ng 8 pesos per bottle. Tapos, itong gin, last week lang, nagtaas na naman sila. Kasi before, ang gin is, ang presyo ng gin last week, last before, ay 50 pesos and 50 centavos. So, ngayon, meron na siyang 52 and 53 pesos na siya. So, ang binibenta ko pa rin siya ng 60, pero pinapackage ko naman sa yellow at saka sa juice. Yung juice naman hindi naman nag-increase. So, hindi pa rin ako nagtaas ng yung iba kasi nag 65, 70 na yung per piece ng kanilang ng gin. Pero ako, continuous pa rin kasi meron pa naman akong ibang in-offer. Like, meron pa naman akong juice at meron naman akong yellow. Just, yung nagkataon naman na yung juice na binibili sa akin, mas mura kaysa doon sa mga bin-offer doon sa doon sa mga sari-sari store, doon sa mga wholesaler. So, kaya okay lang sa akin. Kaya, pero eventually, magtataas na rin siguro ako. Magpapatay na rin ako doon sa mga presyohan ng mga kasama kong mga nagtitinden dito. And then, itong Alfonso, ang laki na itinaas nila. From 248 pesos, yung kinukuhaan ko na ngayon, 265. So, malaki ang increase. So, ang presyohan ko kasi before, 300 pesos pa rin ang ko. So, this time, hindi pa ako nagtataas ng presyo para hindi sila masyado mabibigla. However, binabawi ko na lang sa ibang items na mga lang. So, since ito talagang sunod-sunod na mga pag-increase na mga items. And then, ang Emperador, taas na siya per bottle. 8 pesos per bottle ang increase. Now, medyo kami ang mga customers since hindi na ganun, medyo may katungalan ng konti. Hindi kagaya ng mga December na marami silang pera. And then, medyo sila sa ngayon, medyo tipid-tipid. Ang Red Horse, nag-increase na siya, pero nag-increase siya last year pa. So, ngayon, stable na yung presyo. Nagsanayan na ang mga customer. Pero since sa Red Horse, since ako, wholesaler ang category ko, medyo may nakakuha ko yung discount. So, since sa Red Horse naman, since medyo may discount pa ako kasi wholesale ang category ko, hindi na ako masyadong nagtaas as is na yung presyo ko ng October. October sila nagtaas ang presyo ng Red Horse eh. So, nakapag-adjust na yung mga customer at gamay na nila. Kasi kadalasan naman tuwing may mga adjustment ang mga presyo, talagang nagsasuffer muna, nagbubulaga din muna ang mga customers. Kagaya namin, medyo rin kami, medyo natulala din muna kami. Kagaya ako, kagaya itong pag-deliver ng deliver ng sigarilyo ng Tuesday, medyo nagulat ako sa presyo. Ang presyo kasi nila, like for example, yung Mighty na dating 87,
87.60, ngayon 100 na. So ang per rim nila 1000 na, and then ang laki ng diferensya. Ang laki ng diferensya ng 200 plus ang diferensya ng per rim ng Mighty. And then sa ngayon, ang pinakamataas na si Carillo ngayon ng presyohan is Winston, kasi ang Winston ngayon ang 125 ang bigay sa akin doon sa mga regular supermarket, yung mga sari-sari store, mga wholesaler. Ang binibenta is 129 pesos per pack. So maibibenta mo na talaga siya. Dati ang bentahan ko talaga per piece is 7 pesos, lumalabas siya ng 140. So kung 140 pa rin ang ino-offer, kung 7 pa rin, tapos ino-offer ko, malalabas pa rin ng 140. So parang 15 pesos na lang per pack. So strategy ko na siguro na hindi mo na ako mag-increase anyway. Nakapag-stock naman ako ng mga ng mga presyo, ha. May mga stocks naman ako available na hindi, mga old prices pa yon. And then yung itong huling punta ng ahente ko, yung slot na lang daw na binigay nila sa akin, i-avail ko daw as yung sa old price, kasi yun lang yun na naka-allocate para sa akin, kasi so next batch na pagbigay benta nila sa pagdaan nila sa akin, normal price na, which is napakalaki ang napakalaki ang diferensya. Isipin mo yung isang rim ko ng Winston, isang rim na Mighty, more than 380 plus ang diferensya doon sa regular price. So preneshohan na nila ako ng regular price, ng increased price, pero dinidak nila yung discounted price ng old price na na presyo. So talagang papunta na ito ang papunta na ang direksyon ng mga sigarilyo ng pagtataas. And then nung Monday, tinext ko ng Marlboro ahente ko na wala mo nang price increase. And today, dumating yung ahente na truck na napunta kasi dito sa akin tumambay. And then chinek nila sa akin kung ngayon ba ang ang deliver ng aking stocks. Kasi every 2 weeks ang bigay kasi sa akin . So nakalagay doon, wala akong allocation today. And tinanong ko kung pwede akong bumili. Hindi daw talaga pwede kasi parang pre-order yun, or per store na pupuntahan ng mga ahente, hanggang doon lang yung allocation. And then inassure ko naman sa kanila kung may increase pa ito next week, or baka maabutan ako na pag-increase, dahil might as well bibili na ako ng cash sa kanila. Babirin ko talaga ng magkano available na cash ko dito. And then ang rules pala sa kanila, hindi ka pala talaga pwedeng bumili kung hindi araw mo, at saka walang naka-allocate na stock sa'yo. At saka ang policy naman daw pala nila, sabi ko baka next week ang puntan nila sa akin, Wednesday, sabi ko baka maabutan na ako ng increase. Ang sabi naman nila sa akin, pag nag-increase naman daw sila, 1 week or 2 weeks before, bibigyan na kami ng stocks ng old price, and then i-allocate na nila yon. Hindi na kami makapag hindi na kami makapag-demand kung ilang presyo, kung ilang peraso ang kukunin namin, basta yun ang i-allocate sa amin, na hanggang doon lang pwede naming i-avail at the old price. Pero ang ang Marlboro, ang kasi previously ang mga Marlboro usually yun ang unang nagtataas ng price. And then this time ang Winston or Mighty, yung other products ng si Carillo, yun ang unang nag-increase. So, sa ahente, in-assured naman ako na in two weeks time, hindi pa sila mag-increase. Kasi normally daw, every first week of the month sila nanonotify. End of the month, nanonotify na sila na may mga price increase. Pero kasi sabi nila, 1 month daw talaga yon. Standards daw sa kanila yun na ito. Notify sila ng 1 month bago sila mag-increase. Yun ang kanilang protocol ng company nila bago abisuhan ng within 1 month yung mga retailer kagaya sa amin, bago sila magtaas ng presyo. So, in 2 weeks time, or bago mag-end of this month, February, walang price increase ng Marlboro. However, pag next week pagpunta nila, if in case mayroon talagang memo from management nila, ibibigyan na ako ng allocation, hanggang doon lang siya. And then, hindi ako pwedeng bumili ayon doon sa ko. So, in-advise sa akin, kasi close ko na may mga ahente. Pagdating ng Wednesday, since wala pang increase, isagad ko na ang order ko, kasi yun ang araw ng ko. So, na-experience ko na rin ito before. Nung mag-increase na yung
Red Horse, kahit wala pa namang implementation, ay balibalita pa lang. Ibang mga dealer, mga supplier, una-una na sila nag-increase. Kagaya ngayon, wala pa namang increase talaga officially ang Marlboro. Ito mga mga wholesaler, ang kanilang nag-implement na kaagad sila, which is 130 pesos per kaha. Samantalang before, 116 to 130. So, meron silang 14 pesos increase. So, hindi na masama kumpara doon sa Winston, kasi ang Winston na increase from 107 to 125 sa akin, which is supermarket, ang bentahan nila 129. Mas mataas pa ngayon. Piso na lang depresya. Magkapantay na sila ng Marlboro, which is mabenta ang Marlboro offered sa Winston. So ngayon nga, wala na masyadong bumibili ng Winston kasi alam na nila na mataas na. So, mga kasari, kung gustuhan nyo ang gandong content, please consider to like, share, comments, and click the notification bell for you to get notified once may bago akong video na i-upload. So, since next Wednesday pa ang aking allocation, ang delivery ng aking mga sigarilyo na Marlboro, and doon ko malalaman, pero yung sabi ng ahente at yung pinahahawakan ko, na in 2 weeks time, normally naman doon, inaabisuhan sila ng 1 month before, at least standard nila, 1 month sa pag-abiso sa mga customer. However, yung iba, nagtataas na, bahala sila sa buhay nila. But ako, susundin ko lang yun kasi kawawa din naman ng mga customers. Pag once na wala ka ng customer, at wala ka na rin sila kasi bumubuhay ng negosyo natin. So Wednesday na lang, isasagad ko na lahat ng orders ko kung whatever amount na malikom ko doon, kasi yun ang doon lang ako pwede mag order ng pangmaramihan talaga. So this time, I'll go with the flow. And since meron pa akong stocks at hindi pa naman sila nag-increase, i-enjoy ko lang din muna at hayaan ko muna ang mga customers na ma-enjoy yung aking yung old price, kasi kawawa din naman, ay baka mag-protesta yan sila at mabibigla sila sa presyo. But siguro naman may idea na sila, nakakuha na siguro na idea sa ibang mga store na baka nagtaasan na, kasi may mga stores naman talaga na hindi nakakadirekta sa mga ahente ng mga Marlboro o mga sigarilyo, or medyo medyo maliit-liit pa ng konti or nag-upisa pa lang, kasi kagaya ko, bago ako magkaroon ng ahente ng Marlboro, medyo ang taon muna ang aking binilang. Baka siguro yung mga bagong tayo lang na store, wala pa silang kakilala or hindi pa sila na-meet ng mga ahente. Baka sa retailer sila kumuha. Ay, dun sa kinukuhaan ko kagaya niyan, kung wala akong ahente, 130 talaga ang presyo, talagang pipikitan ko talaga yon, susunin ko na talaga po ng presyo binibigay doon sa yung wholesaler na kinukuha namin. Ang kinuha ko lang sa kanya yung mga ibang mga noodles, mga chichirya, mga noodles, and then ang Alfonso medyo mababa sa kanya, kaya yun ang in-order ko. Alam mo naman sa atin kung saan tayo makaka-discount ng konti, i-grab natin, kasi yung mga sintas-sintabos sa atin, mga piso-piso sa atin, mahalaga na yan. Medyo mababa sa kanila ng 5 pesos per bottle ang kanilang Alfonso. So, i-grab ko sa kanila. Okay? Kung nais nyo itong content at nagustuhan nyo, please consider to like, share, and click the notification bell for it to get notified once may bagong video ni-upload. Thank you very much.